sister. Yan. Taga dyan ka, sister? Taga rito ka? Pangasinan. Pangasinan. Ayun. Matagal ka na nagtitinda? 7 years. Wow. Ano masasabi mo sa benta mo? Sarap na. Okay naman. Balik-balik ka. Oo. Kumikita naman. Hindi kita ma'am, 2 nurse ko na. Kahit na mataas yung gasolina natin. Oo. Ano masasabi mo sa ating gobyerno? Ay, Diyos ko. Sabihin mo lang, sis. Para tayong Pilipino. Oo. Yan.